Nag-adobo siya. Si Holly tulog pa. Anong oras is 10:30 pa 11 na. Nakapaglaban na yun si Ma. Kaso umuulan. Dito sila sa basement. Bango. Mother! Hindi pa ba ako narinig? Ito yung ulam ni Holly. Adoy, sarap. Adobo, manok. Di mo dinala yung pusit, Ma? Naka-decline. Ulam niya daw. Kala ko dinala natin yung adobong pusit. Saka na. Ha? Wala pa, tulog pa. Nanonood din si Mama ng news dito. Nasaan sila, Papa? Nandun sa taas? Kumuha sila, Papang hindi si Papa, si Wilson. Kumuha sila ng kamuting kahoy. Kasi magagata daw. Ayan si Pa. Kinuha na yan ni Wilson sa pa? Ayan, balat si Papa ng kamuting kahoy. Gataan niyo yan, Pa? Umulan na naman. Ay, yung mga sinampay ni Mama, tinanggal muna to kasi grabe ang ulan dito everyday na after ng New Year. Tapos tinakpan na to kasi mababasa. Ayan. Yung mayon, ayun. Dapat pupunta dito yung mga pinsan ko. Yung nasa Tabaco. Kaso, umuulan. So, we'll see. Mag-overnight din sana sila dito. Pero tingnan daw nila yung, yung weather. Kasi maulan din daw sa Tabaco. Sabi ko dito din. Sinanda ko sila ng video. Sabi ko maulan din dito. So, tingnan nila. Kung matutuloy sila. Dahan-dahan kang dulas-dulas ng hagdan. So, ang nabasa. Ano yung baw ng adobo? Iluluto mo, Mama. Rice nyo. Mga gusto mo tea. Gagawa ka ng ano? So, isira mo. Okay lang, Mang. Parang ang sarap na rin ito. Ay, mamaya na. Parang sarap niya na. Ipakulo ko muna yung kaya, Cho. Tangan naman yung mga sayang na mga. Sarap. Tigil sa ako. Ang dami pa namin chicken dyan, Ma. Dami namin kasi ang dami kong biling chicken. Ang dami pang pagkain, Kuha ko ng mainit na tubig. Mainit na tubig. Oo. Din dito sa babang mainit. Binigyan na tayo ni Mother. Mag-bone broth muna ako. Bone broth tayo. Anong oras na ba? Mag-11. Si Holly tulog pa. Kunin ko lang yung... Lala, ang dami pang fruits. Diyos ko, ang dami pang pagkain. Ang dami pa namin prutas. Dami pang prutas. So, mayroon pa tayong pear and apple. And meron pang mangosteen, lansones. Tignan ko muna. Ang Oliver tulog na tulog pa. Magiwa ako ng fruits. Kasi walang kumakain.
Binigay ko na nga yung grapes dun sa girlfriend ng kapatid ko. Kasi may mga kapatid din yun. Sabi ko, dalhin na nila. Ang dami nun. Ako kakain eh. Nagdala nga rin ako sa Bicol ng mangustin. Yung star apple, dinala ko doon, di ko nakain. Hindi tuloy natin natikman yung star apple. Dito na pala ako sa third floor. And ayan na yung fruits. Ito yung ating bone broth. And yung view. Ayan. Basa yung ano kasi umulan. Ayan. Mag-work din ako. Ayan yung laptop ko. Hey guys, I just woke up like an hour ago and I'm gonna ask my Lola to get me adobo. Chicken adobo. He's out. He always left. This one. Okay. Lola, can I have chicken adobo? Yeah. Thank you. Eat na? Yeah. Later? Now, please. Now na? Yes, please. Wait lang. Okay. Oh, it's so Where's Lala? She's out there. Guys, it's so windy. Ma, it's so windy. Ma, Oh, order mo lang sa oh, and the time is. My phone's just charging. 12:08. Let's sit. Sweet. She said later because she's doing the laundry, hanging them up. My outfit, a crop top with shorts from, I think, Rip Curl. Whoops, I guess. Rip Curl. It's so malamig. I'm gonna see you guys later when I get my double. Thanks, Lola. Thank you. Thank you. What I've got is chicken adobo with some rice and more adobo. Cotton. Thanks, Lola. Wait. Guys, let me put you away. That's because I'm okay. A bit up. Okay. A little bit. Okay, perfect. So, let's eat my adobo. Let me just. Can't eat that. So good.
It's so windy. I know. Look at that. Kind of see the volcano, Mom. Look. Damay yun. The Mayon. This is chicken adobo, Baba. Yay! It's not the fatty one. Okay, that's good then. That's right. Okay. Thanks, Mom. Easier. Water. Okay, guys, it's so windy that it's blowing away the mats on the floor because how windy. But you can see the moon, whatever, volcano. Wait, I don't know how to zoom in. Oops, there it is. Huh. I don't really know how to do it though. I just don't know how to zoom in. Oh, I think that's how you zoom in. Let me show you the moon. Wait, guys. Yeah, I can't do it. I thought I could. Let me. Whoa. Yeah, this is so good. So, masarap. So, masarap. Mom, you wanna try some? What? So guys, whoopsie guys, you guys. I hope it doesn't rain. Wait, it was raining. It was raining just before, but now it's stopped. I hope it doesn't rain again. And guys, wait, Mom, isn't Tina ever coming today? Yes, because it's her day off, I think. My nails. I think Lola gave me a bit too much rice. It's okay though. I can try to finish it. I can try.
Handful. I think I got mosquito bite. I'm home. Mama, I'm itchy, but there's more mosquitoes. She's down there. And it's so itchy, but there's like no. You know how there's like a little lump? So it looks like a pimple, but it's not. There's none of that there. Really itchy. I actually got one here, but I haven't been itchy. This one really itchy on my leg. I know I haven't ate much, guys. I'm just really full for some reason. Poof. I'm in my room. You can see it. I need some more. Mama, tapos na. Tapos ka na? Apo. Okay. Mom, I'm really itchy. You only eat little. No, Lola just gave me so much rice. This is. Can you get 3 more, please? Okay. Now, I'm really itchy, but there's no much mosquito thing. Kau nak kana naman. Si Say Mako. Dapat yung deliver. Si Say Ano Mako. yung kami niligaw? Ipakuha ko lang kay Joy. Oo. Siguro, 2 pa. Two. Kaso, tawag natin ni Joy sa kita open. Three. Okay, Mama. Mama, I took 3 bites. It's so good. Okay. Wash it down with some water. Bye. Thanks for watching. Well, it's not completely finished the vlog, but thanks for watching me. Like I said, not the end of the vlog. Alis pala kami, guys. Punta kami na. Where we going, Ma? Aside sa SM, may pupuntahan kami kasi ipapaayos ko yung mga alahas na naputol. Umakit lang si Holly. Alas 4, 4:30 na ata. Sabi nung isa kong pinsan, meron daw ditong masarap na Ilocos empanada. So, puntan muna namin. Jesus sabihin mo chow na iliyan ta. Iya. Bago na yun gisaon. Ini diretso ni. Sa farm, ano nga Farm ini? plate. Farm plate. Mamaya, daanan natin son. Maganda raw dyan paggabi. Tingnan natin. Punta natin yung farm plate. Pero parang malipot. Nakasando tayo. Hilingon tatad-taon. Yan yung dapat napupuntahan namin nila dyan last year. Kaso ang lakas ng ulan din nun. Kaya hindi namin napuntahan. So ngayon, puntahan natin if hindi umulan. Sabi ni Ing na sa puro, Ing gayunon talaga duman siya. Sa'yo man ang puro. Aram kayo dyan ni Son, sa puro ng Ligaspi. Puro. Alam mo yan? So, May boulevard. boulevard. Ayo, pwede man. Hilingon ta kung ano yung inuto.
Di ba? Ang dami namin pupuntahan. Ayun yung ano, yung may mga tusok-tusok. Oo. Ah. Tuso. Sige. Kuya kaya ni Bad Duman. Yan siya. Libre kita kang balot. Ay, wow. Ano niya ito? Ako Libre ng balot. Okay na. Kawawa naman si Kuya. Bilan na lang natin si Kuya. sabi ni Ying. Ay sabi na kang ubusan mo pa yung hinga. Nakulong kay si Ying ang ano, collaboration. Masarap na naman nga yung ano niya, post. May post na naman siya. Ang sarap ng mga kinakain. Si Ying Bicula, hindi ko siya nakakasama guys kasi busy siya sa kanyang career. Naging busy na siya. Last year okay, lagi ko siyang kasama. Ngayon wala, hindi ko na siya ma-reach. Ang dami niya ng ano, collaboration. Tapos meron siya sa Bigs kasi yung Bigs bubukas lang sa Tabaco. Nung isang araw galing na siya doon. Tapos sa itong week ata meron ulit sila doon sa Bigs na may, ewan ko basta may ganap ulit daw sila sa Bigs. So, yeah, hindi namin siya nakakasama. Yes. Can we get McDo? McDo. McDo? McDonald's. Is that what you want for dinner? Yeah. Okay. Of McDo daw siya. Not Jollibee? No. Okay. I want my burger. Burger. Okay. Gusto niya yung burger. Is it the quarter pound? Yeah, I think. Okay. So, Not Big Mac. Big Mac. Okay. Favorite din yan ng daddy mo eh. Dito yung Ilocos Empanada. Sold out na sila. 7 daw dapat sila magko-close pero na sold out na. Okay, sa ano na tayo? So, sa Gaisano po. Siguro ang sarap kasi ubos na. Hanggang 7 daw sila eh. So at least alam na natin son kung saan tayo makakatikim ng Ilocos. Sabi ng pinsan ko, ang sarap dyan attitude ng ano, Ilocos Empanada. Sabi ko, sige. Akala ko sa Manila ako makakabili kasi marami naman sa Manila na kahit anong pagkain ng probinsya, merong nagtitinda, di ba? Sabi niya, hindi, meron kami dyan na kinukuhaan na Ilocos Empanada. Sabi ko, sige, try natin. Kaso wala eh, sarado na. Ubus na daw. I-text ako, natatanggap po ba siya ng tawag ko? Ang text ko, nakake. Hustling girl, we wear the Ate, eto yung sikat na mall namin. Dito sa Legazpi, yung Gaisano. Ngayon, dahil may SM na yung halos na pinupunta ng mga tao. 690. I know, so sorry. Alam mo, saan ba ma? Okay. Dito yung pagawa ng mga alahas. Repair ba ng alahas? Yashrin. Dito. The Pearl, yeah. Ang dami din, oh. Ang gaganda din. Mag-McDonald's. Kita mo, anong kaunan ta? Is it okay? Saan? Gusto ni Mama sa Bigs. Masarap kasi ang Bigs. Sa Bigs. Masarap sa Bigs pa. Ni Papa? Ano? Huwag ka sa mang-inasal Papa kasi lagi na lang mang-inasal. Si Mama gusto sa Bigs. Ito naman McDonald's. Nahali mo kami? Nahali mo kami? Hindi pa, nagkaduwang ikot pa lang. Nag-iikot-ikot ka. McDonald's. May mga McDonald's. Teka, ito na mga favorite. Take out ko muna ni McDonald's. McDonald's. Yeah, look, I see McDo. Ang daming tao, Holly. You have to fall in line. Dito na lang, take away.
Ano nga? Ayaw ni Papa doon? Yan, ayaw. Ano nga gusto mo? O gusto mo dyan kita? Gringo. Chicken ribs. Gusto, si Mama gusto niya. Ayaw niya kay Gringo. Masarap din dyan kay Gringo. Ano pa bang meron dito? Para may iba naman. Mesa. Mama. Mga kusido. Abon ni Mama. Marunong siya magkusido. Ay, nakakaunap sa mesa. Pag yan nagsing. Gusto mo Japanese pa? Japanese. Holy. Japanese pa. Bully ni habo. Ibig sabihin bully habo niya. Habo mo Japanese pa? Or ano dito? Order? Dito. Tapos si Wilson there, i-take out ko na lang. I-take out ko din yung aming yung nagda-drive sa amin. I'm getting a Big Mac with a Coke float. Coke float, okay. Pigs. Mom, after can we go to the SM store so I can get my yogurt store? What's your number? It is 2711. Ang bilis. Nagpaayos si Mama ng relo. Eto lang, yung Bracelet. yung ano lang, yung eto lang. Leather. Leather. Doon, no? Kaya pa nandun siya. Ganda naman. Mom, go to that. The pigs is over there. Okay. Ayaw ni Papa sa Japanese restaurant. Ayaw niya din doon sa isang, sabi ko sa kay Gringo Grill ba yun? Gringo Salsa sabi ko. Ayaw niya. Asawa. Ayan, peri-peri nga. Masarap din dito. Chicken man lang ako. Pero gusto niya talaga beef. Sa kanya, burger papa. Dito lang kami sa ka-order niya. Pakainin ko lang ito. Coke float, please. Ako na pa. Thank you. Where's that Coke? Ganda ko nagdidad si Papa mo. Thank you. Gusto niya sa Ramadan. Bumlet. Baba, wash your ano muna. Chicken. Ito yung sa Ramadan. Yun. Dae. Ay, talaga. Sabi, yun ako busot tinaw kong luwang. Tidak sa chicken. Ay, kaya nasulot mo si Grabe na. Ha? Kaya nasulot mo. Ha? Naubos niyan isang araw. Abagyan mo ito sa ligas, magkakaon ka ito sa luwas. Thank you po. May isaw kayo ate? Kaso malaki yun, ma'am. Okay lang. Ilan po, ma'am? Ako lang siguro ikaw. Yun na, dalawa. Ang sarap ng iced tea dito. Ano masarap na? Munchies?
Cause the time is stand still when I'm with you. Everything inside feels real and new. Try to slow it down, but it doesn't work. Race it to the altar, get there first. My heart, it can't stop when the feeling hits. Hang the future on your kiss. Put your head in mine and I know it's true. I close my head and you say I love you too. Snow is falling down, so the city's rush. Love is in the air, hours. I'm on my last bite. Naubos niya talaga. Ang kaskas. I should have taken a photo and sent it to Daddy. Kay Papa Anma. Yan yung smoky. Ano Why pa? is it still Chicken. cooking? It's sizzling. Ah. Mainit ang Papa. Mainit ang Papa, ha? Iisog mo na lang. Holly, you're done. Put it there. First time ni Papa ditong kumain kasi ayaw niya. Pero si Mama ilang beses na nakakain dito. Gusto niya lang mang inasal. Sabi ko meron pang ibang chicken na masarap din kaysa sa mang inasal. Ano pa? Okay? Tender, di ba? Yung sa akin, tenderloin. Beef tenderloin. Masarap to. Ito yung order ni Holly last time na nandito kami. Kay Mama, 2-piece chicken. May extra pa. Hindi sa akin yan. Sabi mo, hindi ah. Napagbintangan ka, Ma. Pagkain mo talagang napunta. Pagkain na inipot. Out. Hindi talagang ano, ganyan lang. Hey guys. Not actually. Lloyd. Tapos na pala kami, guys. Hindi ko naubos. Si Mother, hindi niya naubos yung chicken. Isa lang yung nakain niya. So, pinatake out na lang namin. Are they coming down? Yeah. Hello po. Sorry. It's alright. Hello po. Wala. Santo Cristo ba? Santo Cristo. Salamat, ma'am. Happy New Year. Thank you sa mga nag-hi. Thank you so much. Taga Santo Cristo daw sila. Hello po. Salamat po. Mama, Napag-hi. school. Tomorrow I'm so full. Yeah, we're so full, baby. Here, they're in a packet, Mom. The one I had last time, it's in a straw. Yeah. The straw one in the supermarket. Not the Okay. yogurt. I got yogurt. Okay. Punta tayo sa supermarket. Alam mo. Kaya na hindi ko alam kung alin dyan. Hinahanap na yung Lowe's. Here. Yogurts.
Yogurt fruit. Burrito. I'll get 2 now. Okay. Uwi na tayo. Bawal na raw mag-vlog sa SM, sa supermarket. Asan na si Lola? Si Lolo? Nasaan na si Lola? Lolo? Baba, no. Yeah. That's exit. May siri po lang po, kuya. Ayan na pala. Hold that one, Holly, that one. Not that one. That's heavy. Come on. What's this? I don't know. That's your lollies. Lagay mo na dun, Oli. Bago kami umuwi, dadaan lang kami saglit sa farm plates ba yun? Tingnan lang namin. Hindi kami nakapunta sa farm plate, naligaw kami. Bukas na lang, mali yung namin, dinaanan sa kabila. Oh, today Eva was coming. Yeah, dumating si Chloe, tumawag, nandito na raw sila. Are they not coming? They are coming. We were in SM. Tomorrow. They went to our other cousin. Kasi ang dami namin cousin dito sa Legazpi, guys. So nandun siya, doon muna si Chloe. Mamaya, pupunta na sila dito. Doon muna sila tumambay. Nandun sila sa pinsan. Sa pinsan ni Papa, tita namin. So tita pinsan ni Papa, di ba? First cousin sila. First cousin. Oo. So tita namin. Nandun si Cloyd. Tawagan na ni Mama si Cloyd. And hinubara ni Mama tsaka ni Papa yung yung mga cover dito. Kasi lalabhan niya. Ibababad niya. So tinanggal niya na yung mga ito walang zipper kaya hindi niya malabhan. Meron dito zipper, Ma. Meron din siyang zipper. Parang mga lang yan, turustido, di pwedeng... Hindi daw ito Pero pwede. nalalabahan ini. Oo. May bilog na ini, nalalabahan ini. Okay. Kailan dapat mainit. Okay. Gusto ni Mama, hindi mainit yung natin, yung weather. So, ibababad niya daw. Tinanggal niya ng mga damit niyan. Ay, sobrang busog ako, Ma. Ha? Akyat na ako. Kasi mag-work ako. Si Cloyd, pasakatun mo na lang, Ma. Ha? The phone's in there. I need to charge it. No, it's alright. You stay here. You're not staying downstairs already. My phone's in. I need to charge it. No, you can charge it upstairs, not downstairs. Madilim. Lagyan natin yung ilaw. Yung alahas ko, bukas na lang kasi nagsiuwian na raw yung mga workers nila. So bukas sabi, agahan daw namin kasi medyo matagal daw yung gagawin nun sa isa kong bracelet. Yung isa kong tennis bracelet, naputol talaga siya. So sabi niya, medyo matagal daw yun. Sabi ko, sige. Kaya bukas na lang. Here. Hiningal ka. Hindi ko pinapagamit yung elevator para may exercise kami. Give my cell phone. Where's your phone? I forgot. Now you're joking. You always joke. You're sleeping early tonight, huh? Yes. 10:30, I'm gonna get that one. Kapag hugas na tayo ng face, and mag-edit ako. Pero tingnan nyo yung ating view. Hindi niya makita. Pero ang ganda. May reflection lang kasi ng yung sa window. Pero yun yung aking view doon.
Buksan ko to. Kasi, mag-edit ako. Si Cloyd wala pa. Nandun pa sa pinsan namin, sa tita namin. Ayan. Nandun yung SM. Bukas pang SM. Makita nyo yung blue. Hindi ko alam kung makikita nyo yung blue. Andyan. Wala yung, yan. Ayan. Yan yung SM. Yung malaking yan. Ay, ang hangin. Okay, pasok na tayo. Kasi mag-work tayo para may vlog. Ito natin yung screen. Si Holly nasa baba. Hinihintay niya si Tita Ever. Sabi ko wala pa kasi nagko-coffee pa daw doon si Tito Cloyd. Tsaka kasama niya rin yung isa pa, si Andoy. Okay, mag-work. Ay! Work muna para may vlog ulit. Each time